What's up guys? Kumusta kayo dyan? Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, subscribe mo na. Pag wala ka pang YouTube channel, gumawa ka na. Then subscribe mo yung channel na to para maging update ka sa mga bago kong video. Yay! Yan guys, maganda to guys. Maganda to. Wala siyang watermark. Meron na siyang kasama mga effects. Meron na rin siyang kasama mga sounds. Then kagandahan nito, wala siyang copyright. Hindi ka makaka-copyright. Yan. Panoorin natin. So guys, excited na ba kayo? Gusto niyo na malaman kung ano 'yon? In 10. So guys, ngayon gagawin ko gagawa ako yung pang-edit. Yung edit tuturo ko sa inyo na wala siyang watermark pero meron na siyang mga effects. Dali lang. Yan. Tuturo ko sa inyo kung paano makakuha ng pang-edit ng walang watermark. Yung Master, 'di ba, may watermark 'yun pag dinownload mo. Pero ito, wala siyang watermark. So, yan guys. Tuturo ko sa inyo kung paano makapag-edit na walang watermark. So, ito. Punta ka muna ng Play Store. So, pag nasa Play Store ka na, hanapin nyo yung intro maker. Excuse me po. Ayan, ito na. So, hintayin lang po natin yung bus. Ito po, ito yung piliin nyo. Ito yung video intro maker, video editor for tech intro. Kulay blue siya, 3.7 siya. Ito siya, ito. So, dahil meron na ako, gagawin lang natin, gawin nyo muna, install, download nyo siya, tapos install, and then, kung na-install nyo, okay na. Pasukan nyo ngayon. Ngayon, paano siya gamitin? Turo ko sa'yo paano siya gamitin. So, dahil meron na ako, ito na siya. Gamitin na natin. Yan. So, ito na po. Paano mo magagamit siya pang edit? So, magagamit nyo sa pang-edit, ganito po. Dahil, ayan, ito yung mga video ko. So, kukuha ka ngayon ng isang video. Isang video na pwede mo pagsamasamahin. So, kagaya ng ito. So, dahil, kailangan ko muna ng opening. So, open ko ay, nasa na ba siya? So, pang open ko ay ito. So, may pang open ako. And then, magka-countdown ako. Siyempre, kailangan ng countdown. Ayan. Nalagyan ko ng countdown. So, tapos, after the countdown, nalagyan ko na siya ng video. Ayan. And then, yan. So, ilan yung kinabit ko, ayan, mahaba-haba rin siya. So, gagawin natin, make a video. So, ayun, 5 video siya, pinagsama-sama. So, 5 videos, nagsama-sama natin siya, para din siyang information. Ayan. So, ito siya. Ayan na siya po. Ayan.
So, yun. Napagsalo-salo na natin siya. Paano ko ngayon siya lalagyan ng effects? Ang kagandahan kasi nitong intro maker, meron na siya kasamang mga effects. So, kagaya ng music, yung mga tunog, hindi mo na kailangan download. So, may kasama na siya. Ito, ayan po. Saglit lang siya. May mga kasama siya. So, kung pakinggan mo, ayan eh. Meron na siya mga tunog. Ayan, oh. Ayan. Meron na siyang mga sound effect. Ayan. So, may da-download mo lang. Saglit lang naman siya i-download eh. Pwede na siyang pindutin ngayon. Ayan. So, kung ayaw mo naman ng effect, sound effect na yan, gusto mo music, meron na rin siya kasamang nasa music. So, ito lang. Nasa music na siya. Ito, BGM. Mahaba na yung music niya. Dahil nakabukas ang aking wifi, patayin muna natin. Ayan, ang data. So, yun. Pinatay na natin siya. So, ito yung mga tugtugan niya. Ayan, mga tugtugan niya. Marami-rami din siya. Marami-rami ka rin pagpipilian. Pwede pang bata. Pwede pang broken heart. Ayan, pwede pang Christmas. Ayan, pwede pang disco, club. Isa pa kagandahan nito, wala siyang copyright. Yung mga sound effect na yan, hindi ka maka-copyright. Yung kagandahan nito. Tapos, pag nilabas mo siya, wala siyang watermark. Yan po. So, paano natin ilalabas siya? At nalagyan, kung halimbawa nalagyan mo na siya ng sticker. Gusto mo rin maglagay ng sticker. Marami din siya. Oh. Pwede marami kang pagpipilian. It comes into yung sticker. Ayan. Sa mga sticker. Pwede mo siyang ilagay. Pwede mo siyang lagyan ng bomba. So, ayan. Check mo lang siya. And then done. Okay na. May bomba ka effect na. So, ayun. Templates. Pwede mo rin siyang lagyan ng templates. Pwede ka rin makapagsulat. Kung ayaw mo naman siya, pwede mo siyang burin. Pwede ka rin mag-text. So, text. Text tayo. Ayan. Kaya merong ang gusto i-edit o text. So, ito. Double the top. Then yan. Pogi ako. Ayun siya. Uy, nawala. Yan, double the top. Pogi ako. Check. Gusto mong palitan siya ng big letter. Ang kulay. Ayan, ayan, ayan. So, ayun. Pwede mo siyang gawin. Ay, ilalabas ko pala dahil ayun, ito na siya. Magkakasama siya.
ngayon, makikita mo na siya sa dulo. Nandun, marami siya makikita sa dulo. So, pakita mo na natin siya. Nasaan siya. Then, pwede mo siya gamitin sa YouTube. So ayan guys, sana may natutunan kayo dito sa bago kong video. Kung nagustuhan nyo po, please paki-thumbs up. Pagka hindi naman, thumbs down. Sige. Pa-subscribe na rin. Huwag nyo po kakalimutan. Subscribe nyo po. JM Mirana po. JM Mirana. Salamat po. Bye-bye.